My God, I hate drugs. Pipirmahan na ni Pangulong Duterte sa Lunes ang kontrobersyal na 2019 National Budget Bill. Kinumpirma ito ni Presidential Spokesperson Sal Panelo na binbin ang pagsasabatas ng 3.76 trillion peso budget dahil sa hindi pagkakasundo ng mataas at mababang kapulungan ng Kongreso sa isyu ng mga pork insertions. Dahil dito, napuwersa ang economic manager na ibaba ang growth target ng gobyerno sa 6 to 7% mula sa dating 7 to 8%. Mas maraming Pilipino ang kontento sa pagganap sa tungkulin ni Pangulong Duterte. Ayon yan sa first quarter Social Weather Station Survey. Lumitaw na 79% ng mga Pilipino ang kontento sa performance ng Pangulo. 13% ang hindi kontento at 8% ang undecided. Katumbas ito ng net satisfaction rating na plus 66 o very good. Mas mataas ito sa plus 60 na naitala noong December na kinukonsiderang very good din. Malinaw ang mensahe ng Malacanang sa China. Dapat nang umalis ang mga barko nito na naglalayag sa paligid ng mga isla na sakop ng Pilipinas. May mga namataan pa rin kasing mga sasakyang pandagat ang China. Mahigit isang linggo na matapos sabihin ni Pangulong Rodrigo Duterte na dapat nilang lisanin ang Pag-asa Island. Sabi ni Presidential Spokesperson Sal Panelo, kung hindi aalis ang Chinese vessel sa karagatang sakop ng Pilipinas, maituturing na itong pag-atake sa soberenya ng bansa. Purpose what he is referring to is they leave the place. Then we maintain our trade relations. They leave the place. I mean, they cannot be staying there forever. They should. They have no business being there. Alamin natin kung saan nangagampanya ang mga senatorial candidates ngayong araw. Ang mga kandidato ng PDP laban sa Bacolod City ang punta. Inaasahang sasamahan sila ni Pangulong Rodrigo Duterte. Bibisita naman ang kandidato ng 8 diretso sa Aklan. Ang re-election ni Senator na si Bam Aquino nasa Bataan naman ngayong araw. Nasa Leyte si Taguig City Representative Pia Cayetano. Mangangampanya si Senador Nancy Binay sa Iloilo. Nasa Iloilo din si Bayan Muna Party List Chairman Nery Colmenares sa umaga pero magtutungo ito sa Pampanga sa hapon. Si Senador Cynthia Villar naman mag-iikot sa Masbate. Sa Bukidnon ang kampanya ni dating Senador Sergio Osmeña. Ang dating Manila Councilor na si Dan Roleda manunuyo sa Baguio City. Si Dr. Willie Ong nasa Tacloban City naman mag-iikot. Umani ng samut-saring reaksyon sa social media ang pagpapakita ni senatorial candidate Bongo ng kanyang likod. Ito ay para patunayan na wala siyang tato at hindi daw siya konektado sa isang drug syndicate. Ayon sa Twitter user na ito, hindi raw nakumbinsi ni Go ang publiko na wala siyang tato. Marami na daw kasing paraan para mabura ang tato kagaya ng laser treatment. Tanong naman ng isang netizen kung hindi daw binura ang tato o binurang tato ang marka sa kanyang likod, pasaba daw ito o ventosa. Para naman sa isang ito, marahil ay naghihintay na daw si dating Davao City Vice Mayor Paulo Duterte na burahin ang kanyang tato sa likod para ipakita ito kagaya ng ginawa ni Go. Nauna ng binanatan ni Bongo na tumatakbo ring senador ang umano'y propaganda video laban sa kanya. Ang video na ito ang ikatlo sa serye na nagpapakita umano ng mga dokumento na nagdadawit kay Bongo sa sindikato ng droga. Isang nagngangalang Bikoy na nasa video ang humamon kay Go na ipakita ang kanyang likod para ipakita ang isa umanong dragon tattoo. Ayon kay Go, wala siyang itinatago. Hamon naman niya sa uploader ng mga mapanirang video, lumantad at maglabas ng mga ebidensya kaugnay ng kanyang mga aligasyon. Sa gobyerno pa rin magmumula ang huling pasya tungkol sa distribusyon ng danyos sa libo-libong biktima ng mga pang-aabuso ng panahon ng martial law. Ito ay ayon sa Malacanang. Sagot yan ng palasyo matapos i-anunsyo ng mga abogado ng mga biktima ang utos ng US Federal Court sa New York na ipamahagi ang mahigit 700 milyong pisong danyos. Tinatayang aabot sa 9,000 ang mga biktima ng human rights violation ng panahon ng martial law. Dagdag pa ng US Federal Court, tatanggap ang gobyerno ng mahigit 200 milyong piso mula sa settlement money. Nauna ng binatikos ng Office of the Solicitor General ang distribusyon ng naturang pondo. Ito daw ay dahil grossly disadvantageous o sobrang dehado ang gobyerno sa nasabing settlement agreement na hindi rin daw naaayon sa batas ng Pilipinas. Samantala, nauna nang nakatanggap ang mga claimant sa unang 2 tranche ng reparation payment matapos manalo sa kaso. Kapag umatras ang Pilipinas sa settlement agreement, maaaring maudlot ang ikatlong tranche ng danyos. Ayon sa lead lawyer ng kaso, ang nakabinbin na distribusyon ay nakatakdang magsimula sa May 1.
Handa naman ang pamilya Marcos sa magiging desisyon ng gobyerno tungkol sa settlement para sa mga biktima ng martial law. Ito ang naging pahayag ni Ilocos Norte Governor at Senatorial candidate Amy Marcos sa panayam sa The Source. I think it's all out of our hands. It's already being managed by the Philippine government, and whatever arrangements they've come to, we abide. At sinabi naman namin sa Duterte government, kay Presidente, na ano man ang magagawa ng pamilya, tutulong kami dahil naniniwala kami sa kanyang pamahalaan. Sa puntong ito, kausapin natin si dating Human Rights Commission Chair at martial law victim na si Eta Rosales. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Yeah, magandang umaga, Cherry. What can I do for you? Tingin po namin ang inyong reaksyon dito sa naging bagong desisyon ng US Federal Court na i-release ang mahigit 700 million pesos para sa mga martial law victims. Siyempre, masayang-masaya. At alam niyo, both as victim and survivor and as former chair of the Commission on Human Rights, matagal na namin pinaglaban ito at ito na yung magiging pangatlong distribution ng class action suit para sa mga victims ng human rights violations. At tuwang-tuwa ako at sana naman huwag hadlangan ng gobyerno itong malaking danyos na maibibigay sa mga victims. 1,500 per victim, and there are about 6,500 victims na siyang makikinabang dito, kasama na rin yung ilang mga namatay. Alam niyo, itong mga biktima, yung survivors ng Marcos, mga matatanda na yan, panay senior citizens yan. At ng ilan nga sa kanila, nasa many of them are sickly, may mga sakit. Kaya kung they get $1,500, that's 75,000 pesos. Malaking bagay ito para sa kanilang mga medical needs. Tapos kuminsan yung mga anak nila na nabibigyan na sa eskwela o di kaya nakukuha na nun. I've seen and I've heard them, maraming nagsasabi na patayo na nila yung mga bahay nila, nakatulong ito sa repairs and so on and so forth. Ang mga biktima sa batas militar, marami sa kanila, mga matatanda na at mahihirap. Ang kadalasan, ito yung mga magsasaka, mga manggagawa, mga maralita, ang mga katutubo rin. So, hindi ko maintindihan bakit sinasagkaan ng gobyerno ang tulong na maibibigay ng Foreign Judgment Award sa ating mga mahihirap. Ayaw ba ng gobyerno tulungan ang ating mahihirap? Hindi ba sila nasisiyahan na ito yung judgment na napanalo na class suit, and it is the first in the whole world, first human rights class action suit na napanalo. Ayaw ba ng gobyerno suportahan ang matatanggap kahit maliit lamang ito para matulungan ang ating mga ang ating mahihirap? Hindi ko maintindihan yon. Meron po ba pwedeng gawin, ang grupo ninyo this earlier? I don't know if it's still early, kayo ba ay susulat sa pamahalaan or sa Office of the Solicitor General? Or? Well, anong magagawa namin? We are a private sector, We belong to the private sector, ang mga claimants. And right now, I'm no longer chair of the Commission on Human Rights. Otherwise, I could probably ask the government to allow us and allow the distribution. The distributions were allowed 2011, nagkaroon ng distribution. 2014, nagkaroon na din ng distribution. So bakit ngayon sinasagkaan ng gobyerno? Definitely, we can only appeal to the government. The Duterte, the palace itself, has allowed the distribution of the reparations, recognition for the Marcos victims. I remember that we were the principal authors, and as we were distributing it, before we distributed it, it was the president who actually pushed for accelerating. Sige, mapaspasan na. At ngayon, when we asked for an extension, the claims board asked for an extension, he allowed for it up to the end of December. As far as is concerned,
ang pagkakaintindi ko, Ma'am Etta? na institution ng ano, itong pera para sa yung award para sa mga victims. So ngayon, it is the Solicitor General Kalida na sumasaka. I have not heard it from the press. So it seems like it is only the Solicitor General. Solicitor General has no business. Hindi niya dapat ginagawa ito. Lalong-lalo na, Cherry, you know that for a fact that there is a case on graft and corruption, conflict of interest between sa Solicitor General. This has been filed in the Ombudsman because the Solgen, Kalida, owns what, security agency Okay, that so has Ma'am a Etta, contract. ang sinasabi niyo po baka kumikilos ng sarili, no, ang individual, itong Office of the Solicitor General. Oo, baka yun eh. Okay. Kasi so far, the palace has not said anything. At ang alam ko, suportado yung palasyo dun sa mga victims. Okay, Yung marami one, pong award. salamat, Ma'am Etta. Naubusan na po tayo ng oras, but thank you very much for taking time to speak to us.